ito yung mga sangkap na kakailanganin natin ngayon. These are the ingredients for bread pudding that we need today because we have almost remember, kapag may tinapay kayo na malapit na ma-expire, kailangan nyo yung gamitin yan. Para hindi naman masayang, pwede nyo naman, like for example, day before or that day mag-expire na siya, pwede nyo pa siyang gamitin ulit para hindi kayo mag-waste ng pagkain kasi marami nagugutom ngayong araw eh. So, these are the things that we need for our bread pudding. I only put, you can choose if you want the healthier option, you can use brown sugar. But now, because we ran out of brown sugar, I use white sugar, like approximately 3/4 cups of white sugar. And then this is optional, the golden raisin. Pero naglalagay kami nito kasi masarap siya kapag may golden raisin. And then I put 5 eggs. And then 1 tablespoon of vanilla extract. And then siguro mga kalahating cup, half cup ng canola oil. And then 1 cup ng fresh milk. Ayan. Ito yun lang talaga yung pinakasimpleng sangkap na kakailanganin natin sa ating bread pudding. Kakagawa, promise, sobrang sarap niya pag naluto niya. So, umpisahan na natin. First step is, himay-himay muna natin yung ating bread. Brown bread, kahit anong klaseng bread, pwede nyo gamitin. Basta kung ano rin yung available na nandyan at malapit na siyang, you think na hindi siya na mauubos, na malapit na siyang ma-expire. Kailangan yung gawa ng paraan yan para makain nyo ulit siya. Kaysa naman itapon lang natin, di ba? Sayang din yung pagkain. Mahal-mahal pa naman ngayon ng mga bilihin. Buti pa yung bilihin, mahal. Pero tayo, hindi tayo mahal. Chore. Himay-himay lang natin yan lahat. Pwede pala kayo mag-adjust ng milk tsaka egg kapag if you think that it's like dry, just add some milk. You can also add, because if you add too much of this egg, magiging ano na yung bread mo, masyado siyang aalsa. Kasi yung bread nito, kompleto na yan siya sa ano eh. May baking powder na siya, may baking soda, may egg na din siya. So, kailangan lang natin talaga magdagdag ng ingredients. Then, himay-himay na natin. Ayun na, tapos na natin himay-himay yung ating bread. Ayun, brown bread pa yung ginamit kasi yung ipinaka-available na bread yun. Mas malapit na kasi siya mag-expire. Bukas kasi mag-expire na yun. So, kaya ginawa ko na ito. Kahit expire pa siya guys, kahit until 3 days pa siya, pwede nyo pa rin siyang gawin pudding. Ayan. Ito na siya. And then, gawa tayo na pinakain. Lagyan natin yung egg, yung mga liquid ingredients muna. Napakadaling gawin lang yan guys. Pwede nyo gawin kahit anong oras. Simple lang naman yung ingredients niya. Mix lang yan hanggang mahalo yung sugar tsaka yung milk. And then, ilagay natin yung ating milk. Ilagay muna tayo ng 1 cup ng milk. Dagdagan na lang yun mamaya kapag feeling mo dry siya. Alam ulit.
din kayong gumamit ng butter, pero mas advice ko yung canola oil na lang yung gamitin nyo. Di kaya vegetable oil, o di kaya sunflower oil, gano'n. Pero pag gumamit kayo ng butter, kailangan nyo siyang i-melt. Tapos sobrang mahal din ng butter. Pares lang naman yan sila na i-fast. Then lagyan natin ng approximately 1 teaspoon na vanilla. Kailangan natin gumamit ng spatula para mahalo natin mabuti. Alam niyo guys, kahit anong bread, pwede niyo siyang gamitin dito. Kasi adjust niyo lang yung milk niya kapag if you think that it's too dry, you just add some more milk. Kasi pangit din siya pag dry, sobrang dry niya eh. I-bake niyo pa yan. Hindi nga eh. Parang hindi nakiking kalabasan mo. Kasi yung bread kasi na-absorb niya pa yan yung liquid. Kaya kailangan talaga moist. Medyo basa siya. Don't worry, magdadry din yung pag-bake nyo. Ayan. Sakto lang yung consistency niya. Ayan, nabubulo namin yung yaya niya. Ay, nako. Hirap talaga pag bulol ka. Ayan, dinagdagan ko pala siya ng kalahating cup ng milk kasi medyo dry siya eh. Kasi ngayon, ilagay natin yung ating raisins. Golden raisins. Ano siyang sasarap niya. Yung tingnan nyo, malapot na siya. Hindi naman yan siya gaanong aalsa kasi pudingan. Kaya okay lang yan kahit huwag hindi masyadong durug-durug yung tinapay kasi pag mahalo na siya sa liquid, durug din yan. Yan. So, ito na-prepare ako ng square pan. Nalagyan natin yung ating pabili. Sakto lang po yung pan niya. Kasya yan siya dyan. Kasi ilang beses na namin ginamit yun. Tapos yung pan pala, nag-grease ko na po yan siya nang nilagyan ko ng oil. Para hindi siya didikit. Actually, hindi naman talaga ito didikit eh. Kasi nga nilagyan natin ng oil. Hindi yan siya didikit. Pero para sure lang na to play safe. Just to make sure that it won't stick in your pan, you need to grease the pan every time you bake. Or, there's another option. You can also put lining paper or wax paper on the bottom so that it's easier for you to take if it's already cooked. Ayan. Just shake, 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 shake lang natin. Shake. Pwede na yan i-bake. Diba? Oh, hindi pa nga siya luto eh. Super yummy na yung itsura niya. Ayan, napainita tayo ng oven. Exactly 180 degrees Fahrenheit.
350 degrees Celsius. Ayan. Bake natin siya. Let's see if 30 minutes if okay na siya. Basta pag hindi na yan dumidikit yung stick sa sa bread, luto na yan. Yan ang pinaka-basic na tandaan kapag nagbe-bake. Guys, after 30 minutes, check natin, luto na yan siya. Luto na siya. Aray ko, mainit. Hindi ko na pala napakita na inano ko siya, tinusok ko siya kanina para itry. Ayan, luto na siya guys. Super yummy. Ayan. Palamigin muna natin siya bago natin itry. Ayan na guys. Tikman na natin. Dahil hindi makatiis si Joy, inunahan niya na ako. So, ngayon na ako magta-try kasi nagko-copy ako ngayon. Try natin ha. Actually, yung texture niya is hindi siya kasing moist nung white bread. Kasi nga brown bread siya, di ba? Medyo drier siya compared sa white bread. Pero okay pa din siya. Ayan, ano ba yan? Ayan, o diba? Swak na swak siya sa coffee. Tikman natin. Masarap siya guys. Masarap. Try nyo. Promise. Try nyo siyang lutuin at least kahit pa paano may napupuntahan yung mga bread na hindi nauubos dyan sa ref. So hanggang dito na lang yung aking vlog. At maraming salamat sa lahat ng pabalik-balik na nanonood ng aking vlog. Patuloy na sumusuporta. Sana huwag kayong magsawa na supportahan lagi yung aking mga videos at sa hindi pa nakapag-subscribe ka naman. See you again guys. Bye!